mga kapudidi! Today, Kakain po tayo ng ginataang lapu-lapu. Meron po siyang ginataang niyog. At saka, fresh po yung isda. Nabili po namin sa palengke. 5 kilo po siya. Yes. Isang fish lang yun, di ba? Laki. At saka, bago tayo kumain, pa-shoutout muna sa Team Gaza. kay Amir, kay Jen. Hello po! At visit lang po kayo kay Cook Like Crazy. Crazy. Murang lang po yung linuluto niya, guys. Mura at masarap pa na Yes. niluluto. Visit lang po kayo. At saka kay Three Boys Gamer. Hi, Three Boys Gamer. Salamat sa panonood. Hi, hello. Kain po tayo. Let's Sit na eat po. na. Pero syempre, bago kumain, magpapakog muna si Mayora. Mayora, di ba? Dahil nagda-diet ako, guys. Tubig lang muna ako. Ito, tubig. Mawala muna ako sa coke. Ayan. Sarap nito. Panalo. Kain muna po, mga putili. Kain tayo. Ang sarap niyang pagkaluto. Tamang-tama lang yung yung gata. Simple lang yung luto to, guys. Gachay. Siyempre, di ba, di mo mawawala yung pagkata. Dapat may gulay, di ba? Alam niyo ba, guys, mga ka-foodie babe, nabili namin to sa Guagua Market kay Ate Mariel. Hello, Ate Mariel. Thank you po. Salamat sa isda malaki. May discount siya binibigay. Mura lang ang binigay niyo sa amin eh. Kanina galing po kami sa palengke. Bumili ulit kami ng 2 malaki pa. Tignan niyo po. Malinamnam siya, guys. Sili. Mahang. Siyempre, di ba, pag kumakain, pwede din nakataas yung paa. Sarap, guys. Malinamnam siya. Try niyo po sa bahay. Mura lang po yung yung isda. Siyempre, di ba, dahan-dahan, baka matinik. Oo nga. Baka nasasarap ako sa pagkain, baka matinik ka na. Malalaki yung tinik nito, guys. Kasi lapu-lapu nga siya, di ba? Mamaya po, guys, mag-gym na naman po kami. Pang 5 araw na namin po yun, guys. Wow, 5 days na agad? Oo, pang 5 araw na namin po yan. Visit lang kayo sa Babaeng Maarot. Doon yung makikita yung paano kami mag-gym. Paano kami magbubuhat ng... Kung anong mga ginagawa namin. Diba? May nangyari na ba? Oo, guys, nabawasan na akong 1 kilo. Palakpakan na ako. 1 kilo, guys. Diba? Galing-galing ko mag-gym ngayon, guys. Ang saya niya. Sabi nga ng coach namin, good job! Nanonood si coach ngayon. Hi, coach! Si ate. Hi, ate! Sino pa? Yung mga kasama natin. Yung mga kasama namin, hello po. Manood kayo. Yung hindi namin masyadong kilala, hello din sa inyo.
Maanghang. Sarap. Masarap talaga Guys, dito sa ano, di ba? Ginatap, maanghang. Kahapon guys, marami na kaming nakilala dun sa gym. Sino? Sila ate Mariel, tsaka si Kuya Sino yun? yung babae, hindi mo kilala, hindi mo masyado nakita. Yung may kasamang bata. Hello sa kanya, Ate Mariel, hello po. Kasi siya, yung mga kasama namin, ini-interview niya, isa-isa Mm-hmm. Eh ako busy ako sa sa pinapagawa ni coach sa akin. Inaano ko kasi sila guys. Ini-interview ko kung ilan days na sila nag-gym. Tsaka ilan years, ganon. Kasi napakaganda ng katawan nila guys. Para lumalaban talaga sila ng palakian ng muscle. Yan. Ako kasi, pinapalit ko yung chan ko kasi ginagaya ko si Ivana Alawi version. Ano ba si Arden? Hindi na ngayon. Kasi babae na ako. Girl na yan. Totoo na yan, ha? Baka bukas iba na naman ang gusto mong gayahin, ha? Hindi na. Baka bukas yung gusto mong gayahin si Jack Roberto. Hindi. Hello si Jack Roberto. Akala ko ba gusto mo magka-abs? Di ba malaki yung abs nun? Kahapon si Alden Richard. Oo. Tapos ngayon si Ivana. Totoo na yan. Sige. Abangan natin bukas kung sino naman yung gagayahin niya. Hi Ivana, kung nanonood ka man ngayon. Salamat. Kain ka. Kapong ka, Ivana. Close na kayo ni Ivana? Gusto ko si Lee. Tapos isang sugat. Kasi lahat ng video na pinapanood ko. Sarap guys. Sinipon ako. Anghang guys. Pero masarap kahit maanghang. Gulay. Sarap niya guys. Bago nyo siya ilutong gata, pipirito muna siya guys. Parang malutong siya guys. Tapos, bibigyan siya ng luya at saka yung gata. Simple lang siyang iluto guys. Sinipon ako. Ayan. Makain kasi ng sili. Ayan. Sabi niya, may rice pa ba? Mamaya na daw. Baka makita tayo ni coach. Alam niyo, napanood ko yung channel ni Cook Like Crazy. Ang mura-mura lang niya, mga recipe niya. At napakasarap.
Visit lang po kayo. Nakita ko lang siya, ilang days pa lang yun. Hindi ba? Hindi pa ba? Ba't di ka sinipon? Hindi ako mahilig sa sarili. Di nang, maano. Tapos gusto mo Hindi naman maparang. challenge na mga Ay, maganda yun, di ba guys? Challenge yun. Kung sinong unang iiyak. At kung sinong unang tutulo na sipon. sipon. Sa tingin ko ikaw yun. Kala mo pa, may lahi kaya ako ng Bicola. Oh my God. May lahi siyang Bicolano. May lahi akong Bulldog. may lahi akong Bulldog, guys. Dili pa. Sige, i-challenge kita ngayon. Dapat mag-practice ka na. Bago tayo kumain ng noodles na spicy noodles, try mo muna to. Yan. Kainin mo. So guys, Kainin mo yan. ano yung niya? Kainin mo na. Sandali lang guys, kukulang ako ng tubig. Ano tubig? Ito? Sandali lang guys, bago ko kakainin yung sili. Di mo kasi sabihin tubig. Bago ko kakainin yung sili nga ba? May tubig naman dyan. Hintayin natin guys. Nagre-ready siya muna ng tubig. Challenge natin na isang buong CD. Pag nakain niya yan. Oy guys, yan. kalati lang. Buo. Ano ba? Kalati lang, kau naman. Buong. Hindi naman ako, wala naman ako lahing Bicolano. Ano ngayon? Bulldog yung lahi namin. Kaya guys, kakainin ko na. Okay guys, nakakatakot. Dahan-dahan, huwag mong isubo ka agad. Masarap diba? Totoo yan ha. Huwag ka mandadaya. Maparas. Ayan guys. Maparas. Paparas daw. Mahanghang. Kailangan yung natin, may kasamang kapampangan. Kapampangit, ganon. Parang si si Tekla yun. Idol niya kasi si Tekla. Ano na? Sobra, paras? Hindi ko kaya guys. Namula yung mata. Ako tumulo yung sipon ko, totoo. Mamamatay ako sa nito. Hoy, wala pa sa lahat. Ay, ayoko na. Ano yun? Pawis. Ay, Diyos ko, sobrang kaparas. Ang sarap niya, guys. Napakatamis. Ano bang rice dyan? Wala na, guys. Sabi ni Coach, onti lang kanin yung kakainin namin. Tapos, kapag gabi na, na lang, egg na lang. Kaya tuna. Kaya tuna. Kaya yung pinapakain niya sa amin. Tapakin na lang natin. Wala na rice.
So guys, hindi na namin maubos. Mamaya, itutuloy ulit namin yan. Mamayang gabi. Mamaya, pagka-uwi namin galing Sa gym. Kasi Yan yung syempre, kakainin namin, guys. Oo. Kailangan namin magpahinga dahil mamaya alis na kami. Mag-gym na kami. Mamaya, itutuloy namin, kakainin namin yan. Lagot sa amin to. Laki. Yan. Akin yung ulo, guys. Sige po, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye, guys! You